umano'y smuggling sa SEDA at iniharapan niya sa Senado ang kanyang manugang. Inamon niya ang akta na patunayan sa pagdinig na gagawin sa Senado. At yan ang pinakasalang balita dito sa Cagayan. Yan. Maraming salamat, Carlo Lorenzo. Nagsama-sama ang ilang lokal na banda sa isang concert laban sa World Trade Organization o WTO. Ipinoprotesta nila ang isang kasunod pinasok ng WTO na posible makasama raw sa kalakalan sa bansa. Ang mainit na balita, hatid ni Ian Cruz. Sa isang konsyerto ang ginaan ng mga musiko, ang pagtutol sa mga anilay di patas ng polisiya ng World Trade Organization o WTO. Kasama nagtanghalan ng grupong Radioactive Sanggo Project, Sandwich, at music icon na si Noel Cabamon. Mahalaga raw kasi sa kanilang sariling paraan, maging daluyan ng mga musikero at mga awit ang kanilang mga musika upang iparating ang panganib ng pagsuporta sa WTO. Isinabay nilang protesta sa bisperas ng pagkatapos ng pulo ng may 153 bansang kasapi nito sa Geneva, Switzerland. Pinamagatang Rock Against the Round, Musicians Against WTO. Tinututunan ng mga ito ang round kung saan nangangako ang samahan ng pagloko at pag-unlad para sa mga developing countries gaya ng Pilipinas. Pero kabaligtaran daw ito. The agreements, well, the current round of negotiations called the Doha Development Round is called development. But actually that's a misnomer because the agreements that are being negotiated now favor the US and the EU and other developed countries. And actually what